Hello guys, welcome to my YouTube channel Karbi Vlog ng Roxola. So guys, video vlog sa bangka ng itong anang baklang kotse bangka di garden kita am chila sinang itong so video bangka ng anong pa ng chili bangka na sinang baklang mo. Finally guys, non nili ating magali kay kay loyo si non sinang pa ng sinang itong so video check picture ta lang kung siting check kilo na si madag lero kan si itong nili na baklang mo na si bangka pinang finally guys, no, natin yung bang kinang layan, no, so